What's up guys? Welcome to my YouTube channel. This is Rico niya dahil. Kung pa kasang video, please subscribe and click the bell button para nakita ko. Karon ako sa balay sa kuha uyab mo. Siyempre, hapon na naman ang valentines. So, dati pasilip sa inyo ha. Kasi palakad ito hapon. Then, i-home raid na ito uyab. Kasi nasa yung room. Check this out. Ayan guys, so stranded kay naay dakop sonahan. Hey guys, kami karon sa Carmen Davao del Norte. Anong balutan ko diri ko do, kanang sikat kay mga balutan ba. Yan si. Ano balutan sa Carmen. So pag gusto mo bisita diri or siya sikat sa mga Davao del Norte area. Dari video, smile, dali. Say hi. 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 My name is BJ. Si hi, na-stranded ta kay, wala tay. Try ang restro. Nata sa Carmen. So nagpaabot to sa iya guys, wala pa. So pabuto na to for a few minutes. Yan guys, para sa iya na guys. So lato na to, umabot na siya. Kita kita sa tagpuan ni Bathala, may kinang sa mata na di maintindihan. Tumingin kung saan, sinubukan kong lumisan at tumigil ang mundo. Nung ako'y turuma siyang panalangin ko. Okay. At hindi mapaliwanag ang nangyari sa Ayos yun, nagam kiss ko babe lang gabi. saksi ang lahat ng tala sa iyong banalan. Naghanap ako baby. Paano nasagot lahat ng bakit? Flowers to be eat, chocolate to be eat. Yan sa amin si baby. Yan si baby Kiboy o si baby Hero. Nasa mo ang Yoshi ha? Ano man? Gutom ikaw? Gutom ikaw? Ay mong baby Chloe, lo ayo bago anak.